Pagkatapos kumanan sa CLLEX westbound Cabanatuan entry. Welcome, Cabanatuan City. Apa na? Dito ba? Kumanan sa CLLEX westbound Cabanatuan entry. So guys, dadaan din po ulit tayo sa may Silex pauwi ng Pampanga para iwas traffic po sa may bandang Gapan tsaka Cabiao. Dumiretso lang ng 28.2 Oy, km sa Arayat. Tarlac City exit. So dito kasi guys sa Silex, wala pa pong bayad yung toll. Kasi mga TLs ang gugugulin natin. No? Kapag sa MacArthur po tayo dumaan, pauwi ng Pampanga, traffic po. So dito, mag-exit na lang tayo sa may Tarlac. Conception. Tarlac. So dito rin tayo dumaan kanina guys. Pagpunta natin sa may San Jose. Nueva taas pa ng araw. Pero mababa ang buwan. Abot ka. Sa labas na lang tayo mag-exit. Saan? Labas. Lapas? Ganda tayo Gusto ko sa sa'yo lapas. Ganda tayo conception. Sige. Kung saan malapit na exit? Ano din tayo dito? Para wala man traffic dun, di ba? Wala pa. Kasi kung doon pa, doon pa. Taas pa ng araw, guys. 4 o'clock na. 4:30. Lawa ko, ganda.
Wala kang ilog. Oo. Grabe, taas na araw. Saan? Kapanatuan tumubos. Saan yung Muñoz? Tarlac? Hindi. Punta ka diyata. Magkano? Tulad dito. Ayun, tayo tayo. Nasa taas tayo. Sa'yo mga kanina dito. Kung sana lumitaw doon, no? Kanina? Sayang. Hindi nakabuhan. Ah, meron. Aliaga? Ay, sa kanina. Ito, Aliaga Ito. 2 kilometers. Di ba yung sentro dito? Saan? Sabi ko. Ewan. Baka meron siya. Kasi may exit. Baka wala pa. Wala pa. Masarap yung kikiam. Kikiam fishball kwento eh. Mga street foods. Pero pag gusto mo kumain ng ganyan, magbumili ka na sa OC. Oo nga, bes. Nagbaon kami nun. May fishball, meron sila doon, meron sila sauce doon. Lumpia. Ah, meron na rin? Fishball sauce? Hindi, sweet and sour sauce. Pero parang fishball sauce din. Kasi gawa ng ano? Gawa ng ng OC. Gawa ng OC. Nagbaon kami nun ng swimming. Frozen. Pwede ka naman gumawa ng suka. O kaya bumili ka na yun ng suka doon yung pinakulat. Meron? Ito, 49 pesos na. Ah? Malaki na. 49? Ko pa Kaysa napas. bumili ka sa labas. Wow. Ito
125 Ano pesos. nga, pag minsan may ano. Gusto ko yung fishball sauce na agad. Yung... Sa ibang ano meron na. Sa ibang supermarket. Kaya kay suka, masarap na din. Ha? Kasi mainit siya. Ay? Nagbe-blurred. Kakangawin mo lang. Dapat talaga meron. So guys, mag-exit na tayo dito sa may Tarlac City. La Paz. Ay, may nandito. So, dadaan po tayo guys dito sa may La Paz, Tarlac. Palusot mo. Pa Concepcion, Tarlac. So pwede mo sa akin. Lipit pa rin siya. Pwede na? Pwede na. Sa Laksay dito ka ba natuwa? Kabalik. 680. Mura naman. Mura. Wala man traffic. Magkano? 750. Yun. Malayo eh. Sa mismong Tarlac siya. 12 kilometers pa. Sana dito pwede babalik natin. Pero talo pa rin tayo. Bakit? Malayo. Dapat mga isang dito. Magbuhan ka. Welcome sa Paz. La Paz? Okay. Oo. So, guys, we're now here in La Paz, Tarlac. Time check, guys. 4:46 in the afternoon. Hindi ko lang. Ganyan ang Pinoy. Hindi ko lang. Ilan lang ang kulang.
isa pa. Saan? Kapas na lang naman. 2? Ayun eh. 218 mo. Ah, Ay, hindi 300. Kapas Tarlac 2? Kapas to talaga. Ah, Kapas. Pwede siya kung nasa kapas ka. Ah, 18 kilometers sa step. Hindi na malabas dito. oo nga. Tumataas ang gaba na sila. Walang kumukuha. Tarlac to Cabanatuan. 770 na. Parang 52 kilometers siya na. 2 kilometers. Nasa dahil na ka pwede. Mm. Papadagdag ka na lang. Papagawa mo ng mga 900.
here in Concepcion, Tarlac. Pulin pala itong isa. Puling. Pinuling niya kayo. Tansyahin mo kung makakaano ka. 9:50 lang ito eh. Kumpara. So, mataas pa yung araw, guys. 5 o'clock na po ng hapon. Sabi ko mataas ang alam, makalabi ako ng puntok mo. Ayan, guys. So, yung araw, taas pa yun. Chubby who's not girl. Hindi man. Sisig oh. Dahil nakita ko lang yung picture. Concepcion. Ito ba yung doon sa malapit sa Aquino Mansion? Ito na yata yung palengke. Oh, Ay, nagpicture tayo dyan. ligo yung pwede. Ay, simbahan. Oh. Ay, wow. Binidyo mo Ay, oo. Yan, dun tayo nagpicture. Binidyo mo eh. Wow. Ay, ito po yung plaza ng Concepcion, guys. Yan. Ay, wow. Dami nagtitinda. So, nasa bayan na po tayo ng Concepcion, Tarlac. Ayun. Gusto mo yun? Ano? Shawarma. Ay, shawarma. Empanada. Ilang kilometers na yun? Ilan? 8 kilometers na yun. 8 kilometers. Kunin mo na. Ha? Kunin mo na. Andito ka na din. Ano? Concepcion. Itong isa. Hmm. 10 kilometers na 9 kilometers na. Oh, sige. Tapos, yung ano niya. Sa Sebastian lang, malapit lang yung isa. 9 kilometers lang siya. 19 to 9 kilometers. Paad ka na lang. Problema to, nandiyan ba sa mga baka mapasubo tayo pag ginawa natin itong isa. Oh. Tingnan na natin. Malayo. Sabi mo, malapit na lang. Hindi, malapit sa pick-up. Malapit Malapit na sa mapapalayo tayo. Oh.
1.9. Tayo. Calamba, Laguna. Walter Mort. Bakit? Hindi, sabi. May power bank ako. Wire? Oo, wala naman ako. Lobat ka na? So guys, we're now leaving Concepcion, Tarlac. And finally guys, we're now back here in Pampanga. Sabi mo, 5:30. Time check guys, 5:38 in the afternoon. Tuloy. Ikaw mag-ano. Hanggang magana. Saan di mo loob? Pwede siyang look. Kasi pag ganun na. Iyaano ko nga siya. So, we're now here in Barangay San Roque, Magalang, Pampanga, guys. Bakit hindi ba meron ka ba sa puso? Hindi ba mag-noise? Ano? Oo nga, hindi. Hindi ako nakalimutan. Uy, dikit na dikit yung mga car. May kasay doon. Bob. Ha? Ay, hindi 80. Oh, oo nga no. Meron pala dito eh. Nakalimas mo. Magiging 77. Wapin sa next. Next ba? O bukas? Tuesday pa yata. Ay. Kailan daw? 17. 17. 17 ngayon, di ba? 17 ba ngayon? 16. Tama ka. Saan? Ayun. Nagmura dito. Ibig sabihin, Ay, magkano okay.
sila. Wait, oh. Oo. Nagbaba na sila dito. Sa Magalang, no? Ayun, nagbabawan. R1? Ngayon yung sinasabi. Ngayon yung ano, nagbaba. Oo, ngayon. Yung 3 pesos. Ayun siya. Pero yung para sa susunod, wala pa. Hanggang dyan muna yung ano. 79? Wala mo lang, mas mura pa yan. Yung 0.90 lang, 80 pa rin siya. Ay, oo. Oo. Ang dami nagkagas. Mga pa ng konti. So, yan guys. Dito sa may Magalang, meron ng 79 pesos na gas. Baka meron din sa Agnes. Nasa mura. Hindi ko alam. Kaya. Ba, may mga bahay na to. Dahil booking. Ano? Dahil ng booking. Saan? Saan? Dito sa Pampanga. Itong isa mabala, itong isa Angeles. Andito ka pa lang, lumalabas na sila. Basta pumasok sa Pampanga. Pasok na sila. Okay. Ayos, di pa ako ano Cavite. Layo. Oo nga. Magkano? Pampoy. Nga. 101 kilometers. Oo nga. Sa inyo na inyo. Bakit hanap kita? dito. Hindi pa sila nagbaba. JJ Tan Resort. Saan? Hindi, wala yung tarpaulin. Ay, yung ano ba? Dito? Dito? Ah, yung ano mo.
pula. Oh? So, kaya sobrang init siguro, no? Paano kayo mabubaba dito? Oh, di po. Laki niyan. Imagine, nakita mo siya ng ganyan. Eh, ang layo sa atin yan. Billion, ano, yung layo niya. Barangay La Paz, Balik na naman yung Bacoor. Magalang, Pampanga. Oo, ano ngayon pala to? Ay, lobat na. 7-8. Wala ko kukuha ng Bacoor. Bacoor. Layo na kasi. Wampo. Anong gagawin mo kaatid ng Wampo? Ganyan din na pabalik-balik eh. Ay, lobat na ako. Ah, Hindi, baka malubat ka. hindi ako na 60. Kung ano, alis ka. Ano? Ay, hindi ka pa naman. Oo nga. Sige, dyan ka lang. So guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe my YouTube channel and Aris World.